Ngayon naman guys, makikita ko sa inyo yung mga 3 months old o 4 months old na mga bulldozer hatch. Yan. Oop. Yan yung mga 5 sila guys, 5 na magkakapatid na mga hatches. Siya ay na blue legs. Yan. Eye station. Oop. Makas. So ito yung bagong gawa namin ni Joshua na kulungan. Sa itaas ay hindi ka matulog sa itaas. Nong. Green-legged. Green-legged siya guys. Yan yung mga bulldozer hatch. Ito yung third batch ng mga breeding. Kasi yung first at second niya nakatali na mga. So yung una ay 4 na magkakapatid, tapos yung second batch ay 5. Ngayon ay 5 na naman sila. Yan. Mga bulldozer hatch. Green-legged. Lahat ng mga bulldozer hatch ko ay solid hatch yan guys. Kaya lumalabas yan blue legs or green legs. So yung ika-4. Ayan guys. Ayan yung white guys. Ito yung isa white. Green-legged na bulldozer hatch. So yung kanilang ama guys ito. Ito yung kanilang ama na ginawa kong broodcock. Ito guys ay 4-year-old na. Yung tawag ko dito ay bulldozer hatch. Tingnan nyo guys. Ayan guys, thank you guys for watching.